How to link Instagram to your website. Halimbawa, nag-post ka ng picture sa Instagram, and then yung picture na yun mag-appear din sa website mo. Once na may mag-visit sa website mo, makikita rin yung mga pictures ng Instagram mo sa website. Okay? Let's start. Kung lalagyan muna tayo sa website natin sa WordPress admin. yourwebsite.com/wp-admin. Login tayo. And then, create tayo ng page. And now, add new. Let's name this as portfolio or gallery. Okay, publish. And then scroll down natin. Content layout, gawin natin 100% full width. And then title. Display title page, disable natin. Okay, that's it. Update. Gagawin naman natin sunod, install tayo ng plugins. And then, dito tayo sa search. Plugins admin. And then, hanap natin dito ang Instagram feed. Instagram feed. Okay. Ito ang pipiliin natin yung nasa first. Install now. And then, activate. Okay, may Instagram feed na tayo. Tapos, ito tayo sa Instagram feed. And then, set up natin yung Instagram natin. Connect to Instagram. Okay, authorize. Automatic kasi nakalagay na tayo dun sa Instagram. Automatic siya na login. Tapos click natin itong show access token. Copy lang natin ito. Lagay natin dito. Okay. Connected na yung Instagram natin. Para ma-display natin yung Instagram, tayo dito sa display your feed. And then copy lang natin itong shortcode. Control copy or copy. Lagay tayo sa pages. And then tayo sa gallery. You can paste it here. And then hit update. Then visit natin yung site natin. Tapos makikita natin, wala dito yung gallery kasi hindi pa naka-add. Then, click natin yung customize. Tapos punta tayo sa menu. And then, main. And then, add item. And click natin yung gallery.
Tapos, lagay natin siya sa kasunod ng about. And then, let's hit publish. Okay. And then, dito na yung gallery natin. Visit natin yung site. Choose muna natin ito. Gallery. Nandito na yung Instagram feed natin. Once nag-upload tayo sa Instagram, automatic, nag-upload din siya sa website natin. In that way, may increase yung following natin sa Instagram at saka sa visit dito sa website natin. Okay? Thanks for watching, and if you find value, please subscribe and then hit that like button. Tapos, if you want to watch the full tutorial, I will put a link on the description, and then see you sa next video. Bye-bye!